Amen. Good morning, church! Good morning po sa bawat isa. Welcome po sa ating Sunday service. Sige po, tayo po ay umikot. Yakapin po natin ang bawat isa at batiin ng magandang umaga. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. And as we sing this song ngayong umaga po, if you feel in your heart na parang lumalayo na yung loob mo sa Panginoon, you feel far away from the Lord, from the presence of God. As you sing this song this morning, desire for that heart that seeks Him, a heart that loves Him. Amen. And I'm really sure that when you seek the Lord, you will find Him. Come on, church, let us worship our living God. More than I can stand, I'm out in your
It's more than I can stand. I'm met in your praise. It's overwhelming. Hallelujah, Lord. Lord, the more we seek you, Lord God, the more we find you, O Lord God. Once we find you, Lord God, we feel the love, Lord God, that comes from you, Lord. Lord, this morning, Lord God, we gather here, Panginoon, upang magpuri at magsamba sa iyo, Panginoon, Lord. Oh, Jesus, oh, hallelujah, hallelujah, Lord God. Lord, fill this place, Lord God, with your presence, oh Lord. Cover this precious blood, Lord God, this place, oh God. Oh Lord, oh hallelujah, hallelujah, Lord. Lord, ikaw po, Panginoon, ang rason po, Panginoon, kung bakit kami andito to serve you, Lord God, at mabuhay at mamatay dahil sa iyo, oh Lord God. Lord, we place our hands into your presence, oh God, into your hands, Lord God, our life into your hands, Lord God. Lord, we declare your presence, Lord, this morning, Lord God, na hindi kami aalis sa tahanang ito, Panginoon, na hindi ka namin mararamdaman, Panginoon, Lord God, na bawat salita, Panginoon, na aming marinig sa umagang ito, na ito'y magrema, Panginoon, sa aming puso't isipan, Panginoon, upang aming malakaran, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon. Lord, at sa anak na paggagamitin mo, Panginoon, sa umagang ito, ikaw po, Panginoon, ang magprotekta, Panginoon, sa kanyang isip, Panginoon, at sa kanyang presensya, Panginoon, na bawat pagsalita at pagbigkas ng iyong salita, Panginoon, ay manggagaling lamang sa iyo. Hindi namin makikita, Panginoon, ang kanyang sarili, kundi pagkus, Panginoon, ikaw ang makikita namin sa kanyang sarili, Panginoon. Habang siya po, Panginoon, ay nagbigay ng iyong banal na salita, Lord God. Oh Lord, oh hallelujah, hallelujah, Lord Jesus, Lord God. We fill this place, Panginoon, with your presence, oh God. We declare your presence, Panginoon, and we pray and we praise you, Lord God, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Good morning. Yan, sabi mo nga ulit sa katabi mo, good morning. Yan, nasa likod mo, good morning. Tapos tanungin niyo po siya, ikaw ba ay nagagalak sa umagang ito? Amen. Ano pong sagot ng katabi niyo? Amen. Sabi nga po, kapag tayo po ay nasa Panginoon, at pag tayo po ay sumasamba sa Panginoon, kahit anuman ang problema dumadaan sa ating buhay, nananatili ang galak sa ating mga puso. Amen? Amen. Kaya po sa umaga pong ito, once again, we will declare na ang kagalakan na meron tayo ngayon ay nanggagaling sa ating Diyos na buhay. Amen. Kaya tayo umawit magpuri sa ating Diyos. Kagalakan ko, Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa'yo. Muli pa, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay magpupuri. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo.
kahit pinipigilan ay di papayag. Natatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang. Makapiling ka lang, makapiling ka lang. Muli pa kagalakan ko, Diyos, ganin ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Tayo magpuri sa Diyos, sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit sinipigilan ay di papayag, natatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang. Makapiling ka lang, makapiling ka lang. Muli pa ako isasayaw sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit inipigilan ay di papayag, natatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang. Makapiling ka lang, makapiling ka lang. Ay okay lang, ay okay lang. Makapiling ka lang, ay okay lang. Ay okay lang, makapiling ka lang. Mahal na mahal, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Muli pa, mahal na mahal. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupuri. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal, say, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay,
pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. O mahal na mahal, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Sumigaw! Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalak. Sumigaw! Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakaw. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay bigay. Purihin siya, awitan siya, walatin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan, walatin, walatin siya. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos ng may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak! Sumigaw! Sa galak! Sumigaw! Sa galak! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos ng may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Oh, purihin ka ang Diyos. Isisigaw namin ang iyong papuri't pagsamba. O sambahin ka aming Diyos na buhay. O salamat, salamat, O Diyos. Purihin ka lahat ng may hininga, Panginoon. O sa'yo lamang ang aming awit, ang aming papuri. Lord, patuloy kaming aawit sa iyong harapan, O Diyos. Patuloy kaming magpapasalamat sa kagalakan na ibinibigay mo sa aming mga puso. Kahit, Panginoon, marami kaming pinagdadaanan sa buhay na ito, O Diyos. Pero alam namin, Panginoon, na Ikaw ang patuloy nagbibigay kagalakan sa amin. Hindi kami matatakot. Hindi kami mangangamba, Panginoon. Dahil alam namin na kasama ka namin sa aming buhay, O Diyos. Patuloy mong tanggapin ang aming mga papuri sa umagang ito, Panginoon. Sa iyo lamang lahat. O Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba at luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. Isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa iyo.
pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y tangan at mga bagay na tinuring ko yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa'yo. Muli nating awitan nating Diyos. Nakikinig ang Diyos sa umaga pong ito sa lahat na ating sinasabi sa Kanya. Let this be the prayer of our hearts. Oh Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba't luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa'yo. Oh Diyos, ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho tanging pag-ibig sa'yo. Ano pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y tangan at mga bagay na tinuring yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na ano pa ba ang liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? Kung ano man sa sandaling ito'y tangan at mga bagay na tinuring ko yaman, hindi pa rin sapat, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na ano pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y tangan at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na ito'y hindi pa rin sapat, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na ito'y hindi pa rin sapat, ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa'yo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Muli papurihin natin ang Diyos sa buhay. Pupurihin ka, O Diyos, aming alay
ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Oh, sabihin mo sa Diyos, ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-lamang, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Muling pupurihin ka, O Diyos. Aming alay pagsamba, ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. O purihin natin ang Diyos, ikaw ang tunay na Diyos. O ikaw katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala. Oh, sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo na ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na, oh, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay, oh, ikaw, purihin natin, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, walang iba, Panginoon. Sa'yo, oh, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Muli pa ikaw lang, ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Luwalhatin ka ngayon at kailanman, kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka ngayon at kailanman, kadakilahan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Muli pa itaas natin ang kinig sa ating Diyos. Luwalhatin ka ngayon, kadakilahan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon, noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin
noon hanggang ngayon, at sa habang panahon, luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka, luwalhatin ka, Panginoon. Luwalhatin ka, luwalhatin ka, Panginoon. Patuloy nating purihin ang Diyos na buhay. Patuloy nating itaas ang Kanyang ngalan. Luwalhatin ka sa aming kalagitnaan, aming Diyos. Ikaw lang ang aming pinupuri, sinasamba. O Ikaw ang dahilan, kaya kami umawit. Kaya kami narito, Panginoon, ay dahil sa iyo. Salamat, salamat, O Diyos, sa iyong presensya. Purihin ka, purihin ka. Oh, yes, Lord. Patuloy ka naming pinupuri, sinasamba. Pagkat ikaw lamang ang Diyos, wala nang iba, Panginoong Jesus. Oh, tinataas namin ang papuri namin para sa iyo. Tinatanghal ka namin sa aming kalagitnaan, pagkat ikaw ay karapat-dapat. Oh, Panginoong Jesus, kami kalugdan mo sa iyong habag at biyaya. O pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, O Diyos, ng aming buong puso, ng aming buong lakas, ng aming kaluluwa at kaisipan, O Diyos. O pinupuri ka namin, itinataas ang iyong dakilang pangalan. Dakila ka, O Diyos. Iluluwalhati ka namin. Oh, dakilang Diyos. Purihin ka. Purihin ka ng iyong mga nilalang, ng lahat ng may labi, ng lahat ng may hininga. Oh, dakila ka. Pagkat dakila ka, O aming Diyos. Ikaw lamang ang Diyos at wala nang iba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, dakilay ka, Panginoon, ng iyong mga nilikha. Dakilay ka, Panginoon, pagkat ikaw ay karapat-dapat. Ikaw, Panginoon, ay karapat-dapat. Oh, dakilang Diyos, dakila ka, dakila ka. O Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, tanggapin mo po ang aming papuri na para sa iyo lamang. Salamat, O Diyos. Salamat sa iyong kabutihan, sa iyong dakilang pagmamahal na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Salamat sa iyong habag at biyaya sa bawat isa. Kaya kami naririto, nagpupuri, sumasamba sa iyo. Dahil ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, we bless you, Lord. We bless you, oh God. Oh, yes, oh God. Tunay nga po, Panginoon, na karapat-dapat ka na tumanggap ng aming mga papuri, ng aming mga pagsamba, Panginoon. Lord, hindi ka nakatingin, Panginoon,
Lord, kung anong instrumento meron kami ngayon, O God. Lord, bagkus sa puso ng bawat isa, Panginoon, na tunay na sumasamba sa iyo, na tunay na nagpupuri, Panginoon, at dinadakilang iyong pangalan. Salamat, O Diyos, dahil tunay nga po na ikaw lamang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At salamat, Panginoon, na batid mo ang bawat isa sa amin sa umaga pong ito, sa aming pagdako, Panginoon, sa iyong presensya. Lord, salamat, O Diyos, na alam po namin ang bawat isa ay kakatagpuin mo, O God. At Lord, yes, O God, sa pagkakataon pong ito, Panginoon, sama-sama namin itinata sa inyo, O God, ang aming mga magulang at kapatid, Panginoon, na Lord, nakakaranas, O God, ng physical sickness, O God. Lord, sa buhay ni Will, ni Pastor Alvie, O God. Lord, ni Tito Boy, O God, ni Sister Dory, O God. Lord, sa mga kapatid at magulang namin, nasaan man sila naroroon ngayon, O God. Lord, idantay mo po ang iyong mapagpalang kamay, Panginoon. Ang iyong kapangyarihan ay dumaloy, Panginoon, sa kanilang mga pisikal na pangangatawan. At Lord, dinideklara namin, O God, na Lord, yes, O God, ang iyong kapangyarihan ang kikilos sa kanilang mga buhay, O God. Lord, that no weapon forms against them by the enemy will prosper. And even, Panginoon, Lord, yes, O God, Lord, sa mga Lord, may mga dinaranas, Panginoon, Lord, in their emotion, O God, Lord, in their soul, O God, Lord, let there be healing, O God, Lord, maging sa buhay ni Sister Tess, O God, Lord, thank you for your healing upon them, O God, that Lord, tunay nga na ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat, O God, that Lord, this morning, O God, Lord, we continue, O God, Lord, to acknowledge your presence in our midst, O God. Lord, salamat. Dahil, Panginoon, ikaw ay nandiyan sa iyong trono ng kalwalhatian, Panginoon, at alam po namin ang aming mga papuri at pagsamba sa iyo, Panginoon, ay, Lord, nakarating sa iyong trono ng biyaya at naging mabangong samyo sa iyong harapan. Salamat, O Diyos, patuloy kang kumilos, Banal na Espiritu, sa aming kalagitnaan. Lord, Holy Spirit, we acknowledge your presence. We acknowledge you. You are our teacher. You are our programmer this morning, O God. Lord, we surrender everything to you, O God. Take full control, O Holy Spirit. Let your will be done, O God. Let your kingdom come sa buhay po ng bawat isa sa amin sa umaga pong ito, O God. Lord, we thank you, O God. We thank you. Only in you we put our expectancy, O God. Only on you, O God, Lord. We will focus our eyes, O God. We will focus, O God, this very morning, O God. Dahil, Lord, tunay nga po, Panginoon, na may gagawin ka sa buhay ng bawat isa sa amin. Na Lord, hindi kami lalabas sa lugar na to, God, that we are still the same person na nung pumasok kami sa lugar na ito, God. But Lord, we know, oh God, as we come before you, as we seek your face, oh God, Lord, you are transforming us from your glory to glory, oh God. Lord, you are changing us from your glory to glory, oh God. Lord, yes, oh God, dahil ang nais mo sa amin, oh God, Lord, to have the Christ-likeness, Panginoon, sa aming mga buhay, oh God. At Lord, salamat po, oh God, because you are our great reward, oh God. Lord, salamat po, oh God. Salamat sa iyong presensya sa aming kalagitnaan na ito, oh God. Patuloy na tanggapin mo, oh Diyos, ang aming mga papuri, ang aming mga pagsamba, ang aming mga, Lord, pasasalamat na para sa iyo lamang po, oh Diyos. Ito pong aming samot panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Good morning po sa bawat isa at sa atin pong mga kasama po sa kanilang mga tahanan, sa atin pong live streaming ngayong umaga pong ito. Magandang umaga po. At pwede po ba nating tawagin ang ating mga bata para po sila ay maipanalangin natin, para po bago sila pumunta sa kids room ay let's release the blessing of God, the favor of God over their lives. Sige po, yan habang dumarating po mga bata, si Bishop po ay nasa Mindoro, galing po sila sa Bulalakaw kahapon. So kung nakita niyo po yung mga post po ni Bishop sa kanyang FB, ayan po, nagpunta po sila doon, kasama po nila sila Pastor Nani, yung atin pong guest speaker nung anniversary. At ngayon po ay nasa Kalapan po sila, may joint fellowship po doon. So praise be to God. At ayan po, yan, nandiyan na po mga bata. Sige po, sama-sama po natin silang ipanalangin. Let's stretch forth our hands towards these children and let's declare the goodness of God over their lives. Sige po, tayo po ay manalangin. Pwede po bang ituon natin ang mga kamay natin sa mga batang ito?
Yes, oh God, Heavenly Father, salamat po Panginoon sa buhay ng mga batang ito. Lord, na ikaw ang nagbigay ng buhay sa bawat isa po sa kanila. At Lord, sa buhay na yun na ibinigay mo sa kanila, kaakibat nito ang plano at layunin mo, O Diyos, sa kanila pong mga buhay. Dalangin po namin, O God, Lord, release your favor, your protection, O God, your guidance, O God, sa buhay po ng mga batang ito. Na Lord, yes, O God, lumaki sila, Panginoon, na magampanan, O God, Lord, ang layunin mo sa kanilang mga buhay. Lumaki sila, O God, na may takot sa iyo, Panginoon, na Lord, handang sumunod sa iyong kalooban, O God, Lord, sa kanila pong mga buhay. Thank you, O God. We speak forth your blessing, O God. Lord, your favor, O God, sa buhay po ng bawat isa sa kanila. At alam po namin, O God, na Lord, sa kanila pong pag-aaral ng iyong salita sa umaga pong ito sa Sunday School, patuloy na tuturuan mo sila, maging Lord ang kanila pong Sunday school teacher to give, continue to give her, O God, the wisdom, knowledge, understanding, the patience, the love, O God, for these children, O God. At Lord, maiakay nila ang mga batang ito, O God, Lord, towards your truth, O God, and even your righteousness. Lord, pagpalain mo sila, O God, maging ang kanila pong classroom, O God. Lord, let your angels surround that place, and thank you, O God. Lord, we declare that these children are blessed, O God. Lord, they are protected by your power, O God. At Lord, salamat, O God, for the good health upon each and every one of them, O God, that no untimely death, O God, will come into their lives, O God. In Jesus' name, Lord, maging Panginoon, ilayo niyo po sila sa sakit, karamdaman, O God, na pinadadala ng kaaway. At Lord, thank you, Father God, for blessing these children, O God. Lord, maging sa kanilang pamilya, sa kanilang mga eskwelahan, O God. Lord, they are not just, Lord, a blessing, but they are also a blessing, Panginoon, sa mga taong nakapaligid sa kanila. We bless them, O God, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God po. So, ayan. Sino po dito sa ating kalagitnaan ang, di ba po nitong mga nakaraan, grabe pong init, di ba? Sino po ang nananalangin sa Panginoon na, Lord, padala mo na po yung mga ulan. Meron po ba? Meron po ba? Ayan. Di ba po, we are praying to the Lord na, Lord, send forth your rain. Nung pong nitong last Friday po ay hindi tayo nagkaroon ng soaking dahil nga po biglang bumuhos na napakalakas ang ulan. Pero the other week po, nung nag-soaking po kami, I think si Ate Lynn po yung nag-pray. Nabanggit niya nga po yung ulan ay talaga naman pong lahat kami nag-agree na, Lord, padala mo na nga po yung ulan mo at sobrang init. Grabe yung init. Pero, ang tanong po, pagkatapos na habang or pinagpe-pray natin, are we preparing also for the rain to come? Naghahanda po ba tayo sa pagdating ng ulan? O gusto lang po natin na mabawasan yung init, pero wala naman tayong ginagawa? Di ba? Hindi naman tayo kumbaga parang hindi tayo nagdadala ng payong o kaya po hindi natin inaayos yung mga may butas-butas sa bubong natin. Kaya po nung Friday, naglimas po kami sa taas kasi po grabe yung ulan. Yung pong tubig ay gumagapang sa pader. Talaga naman pong binaha kami sa taas. At sabi ko nga, parang kumbaga in that nangungusap po si Lord sa akin. Nasabi niya nga po, you are praying for the rain pero naghanda ba kayo sa pagdating ng ulan? Amen? Sino po ang mga sumugod sa ulan dito? Meron po ba? Nung last Wednesday po ba yun or Tuesday? Na yung biglang buhos din po ng ulan, di ba po? Bahang-baha po dito sa Pag-asa. Bahang-baha po dito sa may palengke sa Pag-asa tsaka yung dyan po sa grabe po yung tubig. As in talaga pong yung mga gulong po ng mga sasakyan ay siguro po may 1/4 na lubog. Ibig sabihin, maaring yung drainage po ay hindi nalinis or barado or dahil po yung biglang buhos ng ulan. Di ba po? Kumbaga, hindi po na pumasok agad yung mga tubig kaya talaga naman pong baha-baha. Ayun po, alam niyo po ba sa circumstance na yun, nangungusap po si Lord sa akin na yun nga, kumbaga, at i-relate po natin sa ating topic this morning. That sabi nga po, sometimes we are praying to the Lord, di ba? May mga hinihingi tayo sa Panginoon, may mga ina-ask tayo kay God. But sabi nga po, sa Panginoon po, His answer is
yes and amen. Di ba po? Pero ang tanong, doon po ba sa mga ipinapanalangin natin, tayo ay naghahanda? Are we preparing ourselves for those things na pinapanalangin natin? Katulad po, di ba, kumbaga, yung ano po natin ngayon, yung theme natin ngayon, na yung, sabi po ni Jesus, His reward is with Him, di ba? At sa kalagitnaan po natin, sino ang nananalangin that Jesus will come to your home, to your family, to your marriage, to your relationship, sa anak mo po, sa business, sa finances natin, sino po ang nananalangin? You ask God, Lord, please come. Sabi naman, kumbaga yung pagdating naman po ng Panginoon, it's not necessarily na rapture na agad. Jesus can come in our situations. Ano man po yung sitwasyon ng buhay natin, Jesus can come. Diba? That's why we have to ask for Him to come. Kasi, diba, sabi nga po sa Bible, diba, He is just knocking. Kung sino yung magbubukas sa Kanya, He will come and dine in with them. Ibig sabihin, kumbaga, Jesus is very much, He wanted to come sa atin pong mga tahanan. He wanted to come sa sitwasyon natin, maaring sa health po natin, sa, yun nga, kumbaga, sa emotion natin, or whatever aspects of our lives. Jesus wants to come and minister to us. Pero ang tanong po, yun nga, first question, ina-ask po ba natin siya? The second question is, katulad ng tanong ko po kanina, are we preparing ourselves sa pagdating po ng Panginoon? Amen? Not only in His second coming or dun sa rapture of the church, but also, now, yung kalagayan po natin ngayon, prepare po ba natin yung mga sarili natin? Amen? At sabi nga po, if we are preparing ourselves, ano po yung preparations na ginagawa natin? Umaattend tayo sa church. Pupunta tayo dito po every Sunday. Tapos po nun, tapos na? No, the preparation po is, kumbaga, continuous. Di ba po? Parang katulad ko na rin, pag may ikakasal na na babae at lalaki, di ba po, bago sila ikasal, yung preparation, maraming preparation na kailangang ihanda. Di ba? Hindi lang yung gown, hindi lang yung damit na isusuot, but also yung mga papeles, di ba? Pupunta sila sa City Hall, kukuha ng mga requirements. Di ba po? At hindi lang yun, kung yung venue na pagkakasalan nila, kakausapin nila yung magkakasal sa kanila, marami pong preparation, di ba? Pag ikakasal ang isang tao, same holds true. Sa pagdating po ng Panginoon sa buhay natin, ang pagpunta po sa church every Sunday is not enough to be called as a preparation. Hello, church? Are we still here? Kasama ko pa po ba kayo ngayong umaga? Amen. So, I pray na buksan po natin lang ang ating mga puso and let the Lord speak to us. Let the Holy Spirit minister to each and every one of us, because I believe that God wants us to be really prepared sa Kanya pong pagdating. Amen? Hindi lang sa second coming, hindi lang sa rapture of the church, but also in our personal status right now. Jesus wants to come. Amen? The Holy Spirit wants to minister to us. Pero po ang tanong, kamusta ang ating kalagayan, di ba? Amen. Meron po ba tayong first-time visitor? Wala naman po. No, parang familiar ang mga mukha. So, let's go on na po. We just want to acknowledge lang po sana kung merong mga first-time visitor. Pero dahil po lahat tayo ay mga mananampalataya ng Panginoon, let's continue po. Yan. So, pinamagatan ko po, ito po yung nilagay ni Lord sa puso ko na ilagay na pamagat. Prepare for the coming of the rewarder. Nung mga nakaraan po, di ba, nung first Sunday, ay tinakil po sa atin, diniscuss po sa atin ni Bishop, ano yung mga rewards na mga crowns na dala-dala ng ating Panginoon, di ba, sa kanya pong pagbalik. And then, nung last Sunday naman po, si Rev, yun po, may mga natakil si Rev na yung rewards po, hindi lang for eternity, and even dito po sa mundong ito, na ibabaw na ating
ginagagalawan, ay we can already receive a reward from the Lord. Amen? But can we still remember po? Nag-ano lang po tayo, konting backtrack. And this time po, ito po yung nilagay ni Lord sa puso ko na gusto ko pong ibahagi sa inyo. Yun nga po, prepare for the coming of the rewarder. We will focus more ngayon po, not only for the rewards, but for the rewarder Himself. Sino po ba ang rewarder natin? Amen. Ang ating Panginoong Jesus. Amen. Can we have po our key verse? Ang ating pong key verse is Revelation 22, chapter 22, verse 12, pero sinama ko po yung 13. At ito po yung bubulay-bulayin natin ngayon. Sabi po dito, na si Jesus po nagsasalita dito, and behold, I am coming quickly, and my reward is with me. Sabi po ng Panginoon, to give everyone according to his work. Sa verse 13 po, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. Iisa-isahin po natin yung sinabi ni Jesus dito. Number 1 po, unahin po natin. Balik po tayo sa verse 12. Sabi po niya, behold, I am coming quickly. Habang pong binubulay ko po tong salita na to, alam niyo po yung parang, kumbaga, isang person or isang tao na pag nagsalita, let's imagine po, di ba, yung mga CEO ng company, yung mga matataas na may posisyon, pag po ba nakausap nyo sila, makikita nyo na lagi sila nagbibiro. Lagi silang, kumbaga parang yung, ano pong tawag dito, parang joker ang mukha. Makikita, lagi po ba natin silang nakikita na parang, yung, ang tawag po dito, kumbaga parang, yung naka-funny face or parang kengkoy. Di ba po hindi? Once we talk to kunwari po, let's say may mataas na posisyon, ano po usually yung appearance nila? Di ba? Yung posture nila, di ba? Alam niyo po ba, ganun ko po na-imagine ang mukha ng Panginoon habang sinasabi niya to na, behold, I am coming quickly. Ano po ibig sabihin dito? God is serious in His coming. Seryoso po ang Diyos na darating siyang muli, whether we like it or not. Whether we are prepared or not. Sabi nga po, nung pong, kumbaga, binabasa ko po ito po yung parang itsura ni Jesus na pinakikita niya sa akin na, alam niyo po yung kumbaga sa yung fear, yung fears yung dating, di ba? Yung parang pag magpipicture po, yung fears na na itsura. Ano po ibig sabihin? Hindi nakangiti. Kumbaga seryoso, di ba? Seryoso yung itsura. Alam niyo po, ganito ko po na-imagine ang mukha ng Panginoon habang naririnig ko po to in my spirit. Sabi niya po, I am coming quickly. Na, yun nga po, hindi po nagjo-joke si Lord na darating siya. Hindi niya tayo, ano po yung other term, parang dinedenggoy, dinadaya niya tayo na darating siya or hindi. Hindi po. Seryoso po ang ating Diyos that again, He will come back soon. Amen? Sabi niya po, I am coming quickly. At ano po yung gusto ko pong ibahagi sa atin sa umagang ito, that God is on the move. Kumbaga, may kumikilos po ang Diyos. Nagmamadali. Alam niyo po ba kung ano po natin, sino po mga nanonood dito ng mga world news? Or hindi po tayo nanonood ng balita, kahit balita dito sa Pilipinas? Manood po tayo. Kasi po, alam niyo po ba, what's happening around the world, makikita po natin na kahit si Satanas, nagdo-double time siya. Alam niyo po, may balita sa, sa US na parang yung mga bata na parang, kumbaga hindi sila takot na humawak ng mga, yung mga, tawag po dito,
mga knife, mga guns, ganon. Anong ibig sabihin po? Murang isip pa lang ng bata, tinuturuan na sila ng violence. Tinuturuan na po sila ng, maaring sinasabi, self-defense. Pero po ang totoo is, kumbaga, the evil thoughts ang ini-inculcate na po sa mga bata. Di ba po sabi nga po, in the last days, the world will become worse and worse. Grabe po yung evil in these last days. Amen? At nandun na po tayo. Ayun nga po, lagi nating naririnig that we are in the last days. Pero ang tanong, are we preparing ourselves in these last days? Amen? Or pag nasa church lang tayo, doon natin nare-realize na, Lord, nga, malapit ka nang dumating. Pero pag uwi na po natin, inisang tabi na po natin ulit si Lord, yung Bible natin, hindi na natin nababasa, maraming bagay na po ulit na parang kumbaga umaagaw na ng attention natin. At sabi nga po, God is on the move. Revival is happening in different nations of the world. At sabi nga po, dun sa Luke 8:18, when the Son of Man comes, will He really find faith on the earth? Pag po dumating ngayon ang Panginoong Jesus, will He find faith in us? Nandun pa po ba yung tunay na pananampalataya natin sa Panginoon? Na Lord, kahit anong mangyari, my trust and my hope is in you. Or pag po may nangyaring hindi maganda, balita pa lang, nararatel na tayo. Nag-struggle na tayo. Balita pa lang po yun hindi pa nangyayari. Nawiwindang na tayo. Ang tanong po, nasan yung pananampalataya natin? Nandun po ba sa sitwasyon? Nandun po ba sa sinasabi ng ibang tao? Nandun po ba sa kalagayan ng finances po natin? Kalagayan ng bansa natin? Will God or will Jesus will find favor po or will find faith sa puso po natin when He comes? May makikita po bang tunay ng pananampalataya ang Panginoong Jesus pag dumating siya sa bawat ngayong oras na to sa ating kalagitnaan? Personally, when He speaks to us. Alam niyo po paano natin malalaman kung may tunay tayong pananampalataya? Pag dumaan po tayo sa isang pagsubok, sa isang problema. Doon po natin makikita na kanino talaga yung faith natin. Di ba parang sa school po, yung mga anak ko po last week, Thursday, Friday, nagkaroon po sila ng General Achievement Test. Kumbaga sa mga test po, sa mga exam, doon tinitignan kung may natutunan po ang bata. Di ba? Ang isang estudyante. Tayo din po, when we face difficulties in life, when we face struggles or problems, challenges sa buhay natin, that is the very moment na makikita natin nasan po talaga yung pananampalataya natin. Nasa Panginoon pa po ba? Or nasa mga bagay, nasa mga tao na sa mundong ito? Amen? Sabi nga po, kamusta po yung mga pananampalataya natin? Kasi yun po yung titignan ng Panginoon eh. Yung personal na sitwasyon po natin ngayon, if He will come, titignan niya po yung pananampalataya natin. Di ba po sa Bible, yung mga gumaling? Sa New Testament, yung mga gumaling? Ano po yung sinasabi ni Jesus? Your faith has made you well. Yung pananampalataya po nila sa Panginoong Hesus ang naging susi para ma-receive nila yung miracle nila. So tayo po ngayon, are we praying for God's miracle over our lives? Are we praying or are we crying for God, Lord, step into my situation? Amen?
Nandyan pa po ba sa Panginoon yung pananampalataya natin? So personal ano po to? Personal assessment. Amen? Huwag po tayo munang magturo. Ay, si ganito, kaya yan anxiety, kaya yan nawiwindang-windang, kaya yan ganyan mag-react. Kasi ano, huwag po natin munang tignan yung ibang tao. Personal assessment po tayo ngayon sa harap po ng Panginoon. Di ba sabi nga po, the Word of God is like a mirror. Di ba po, pag tumingin tayo sa salamin at nakita nating may muta tayo, alis po ba tayo na hindi tinatanggal yung muta natin? Di ba po hindi? Kaya nga tayo nagsalamin to see ourselves, lampas-lampas ba yung lipstick natin o yung makeup natin o sa mga lalaki, tayo-tayo ba yung buhok? Di ba po, bago ka umalis sa salamin, we fix ourselves. Amen? Same holds true po sa salita ng Diyos. Gusto po ng Panginoon, ayusin natin yung mga buhay natin para po pag dumating siya, maaari po ngayon sa kalagitnaan natin or mamaya sa personal devotion mo sa Panginoon, sa personal worship po natin sa Kanya, we are prepared to meet Him. Amen? To encounter our God. At sabi nga po, sa muli pong pagdating ng Panginoon, we all know that Jesus will come again, di ba? Noong unang pagdating po niya, He was the Lamb of God. Pag sinabi pong lamb, di ba? Parang, kumbaga sabi nga po, ang isang tupa nakakatayin na, sabi nga po, hindi mo maririnig na umiiyak. Wala kang maririnig sa Kanya na nagwawala siya. Nung unang pagdating po ng Panginoong Jesus dito, He came as our Redeemer, as our Savior. He came as our greatest sacrifice. Di ba po? Para hindi na muli na may kailangan pang dumanak ng dugo para lang po patawarin tayo ng Diyos Ama. Jesus was our ultimate great sacrifice. Nung unang pagdating niya po dito, di ba kaya nga po nung pinako siya sa cross, di ba? Kahit nung hinagupit siya, kahit nung pinadala sa kanya yung cross na ang bigat-bigat, pinatong po sa kanya yung koronang tinik, wala siyang sinabi. Hindi niya kinurse yung mga tao. Wala siyang mga binitawan na salita. Bakit niyo ako ginaganito? Ano bang ginawa ko sa inyo? Wala pong gano'n ng Panginoon, di ba? He was like the lamb na kahit nakakatayin na, sinabit niya lang po yung buhay niya sa kalooban ng Diyos Ama sa kanyang buhay. Amen? That was Jesus when His first coming po dito sa mundo. And His second coming, ito pong hinihintay natin, He was no longer the Lamb of God. Ano na po siya pag dumating? He is the Lion of Judah. Ano po ang pag sinabing lion, di ba? Ang lion is the King of the jungle. It means Jesus will come as a king. Jesus will come as, sabi nga po, He will be like kumbaga kumbaga dala-dala niya yung yung pagkakaroon ng bravery, nobility and strength. Sabi nga po, Jesus will come as a Lion of Judah, as a judge. Kaya nga po sabi niya, di ba, I am coming quickly. Kumbaga, katulad po nung binanggit ko sa inyo kanina, yung, di ba po yung na-imagine ko sa itsura ng ating Panginoon, His face is fierce. Seryoso po ang Diyos. Amen? That He will come again. At sabi nga po, He will come as a judge. He will bring the reward with Him. Amen? Dala-dala po ng Diyos yung mga reward niya para sa atin. Ayan, speaking of reward, pasok na po tayo sa pangalawang sinabi po ni Jesus. Pagkatapos niya po nung sinabi, di ba, I am coming quickly. Sabi niya po, next is, my reward is with me. Sabi po ng Panginoon. Di ba? The grace of God is an unmerited or undeserved favor of God. Ibig sabihin, pag sinabi pong grace of God, wala tayong ginawa doon. It was freely given to us. Amen? Kumbaga pag po kunwari, sinabi natin, dahil sa grace ni God, nandito ako sa, yun nga, na-receive ko yung salvation. Wala naman po tayong ginawa sa salvation tama ba? Hindi naman po tayo ang pinako sa krus Hindi naman po tayong nalatayan, di ba? Hindi po tayo yung gumawa ng ginawa ni Jesus. It is His grace over our lives. Amen? Nung tinanggap po natin yon, it was freely given to us. Sino po dito ang nagbayad ka ng salvation mo? Meron po ba? Wala. Kasi po, freely given ang
salvation, freely given ang grace po ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Pero, ang reward po ng Diyos, hindi siya grace of God. Hindi siya unmerited favor or undeserved favor. The reward of God is something you have earned for what you have done or what you have worked for. Ibig sabihin po, may ginawa ka, kaya ka nagka-reward. Tama po ba? Di ba po? Parang sabi nga po, wala siguro po tayong makakausap na tao na pag tinanong mo siya, ayaw niya ng reward. Sino po dito marami yung mga card, 'di ba? Sa ano po, ano tayo dito, kunwari yung SMAC card, SM Advantage, yung Pure Gold card, Aling Puring card. Ano pa po ba yung mga card na nag-accumulate ng points? At pag may naka-accumulate ka, kunwari naka 100 points ka, pwede mo siyang i-convert into cash, 'di ba? Or kunwari po, 1 point is equivalent to 1 peso. Reward yun, di ba? Papasok po ba yung points na yon sa card mo kung hindi ka nagbayad or hindi ka bumili at pumasok yung points sa card mo? Di ba ganun po ang sistema? You have to do something, you have to buy something para yung points, papasok siya sa card mo at pag nakaipon ka ng points, may reward ka. Sa eskwelahan po, hindi ka magkakaroon ng medal kung pabanjing-banjing ka. Kung hindi ka papasok sa school, hindi ka gagawa ng assignment, hindi ka gagawa ng project. Di ba po? We have to do something. Sa ano po? Sa mga athletes, hindi po nila makukuha yung first place, second place, third place, or yung trophy, yung medal, kung hindi po sila magpa-practice, mag-workout, di ba? Ano po ibig sabihin? Reward. Pag sinabi pong reward, meron na tayong kailangan pong gawin dito. Amen? Hindi na lang siya the favor of God. Yes, part pa rin siya ng favor ng Diyos, ng grace ni God. Pero po, yun nga, may kaakibat na tayo na kailangan pong gawin. Amen? God loves to give rewards. Alam niyo po ba yon? Gusto po ni Lord na magbigay ng reward. Pinakita po to ni Jesus sa Matthew 6, verse 1 to 7 and 16 to 18. Basahin lang po natin. Matthew 6, verse 1 to 7. Sabi po dito, take heed that you do not do your charitable deeds before men to be seen by them. Otherwise, you have no reward from your Father in heaven. So, sinasabi po ni Jesus na pag gagawa tayo ng charitable deeds, may kaakibat po yun na reward. Pero, sabi po dito ni Jesus, dinuktong po ng Panginoon dito, therefore, when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may glory from men. Assuredly, I say to you, they have their reward. Ayan. Ano po yung reward? Pag daw po gumawa tayo ng charitable deed at pinangalandakan na natin, pinagsigawan na natin, yung nabanggit po ni Rev nung Sunday, di ba? Naka-video na, kita na ng buong mundo. Yung ginawa mo na nagbigay ka ng ganito, nagbigay ka ng ganyan, you have the reward already. Ano yung reward mo? Pinuri ka ng mga tao, pinalakpakan ka, di ba? Sinabihan ka na, ang bait mo naman, ang ganda naman ng puso mo, ganyan-ganyan. That's your reward. Pero wala na po yung reward from the Father. Kasi you already receive your reward. At sabi niya po dito, but, sabi po ng Panginoong Jesus dito, but when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing, and that your charitable deed may be in secret. And your Father who sees in secret will Himself reward you openly. Ang gusto po ng Panginoon, ng ating Diyos Ama, na pag may gagawin tayo, kunwari po may ibibigay tayo sa kapatid natin,
wag na daw po nating ipangalandakan. Amen? Kung gusto natin na ang mag-reward sa atin is our Heavenly Father. Amen? Another thing, first po yun sa paggawa ng charitable deed. And next is, saan pa po nagbibigay ng reward si God? Ito po, number 2. And when you pray, you shall not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the streets, that they may be seen by men. Assuredly, I say to you, they have their reward. Ayan po. Pangalawa, pag daw po nananalangin tayo, wag daw po tayo maging katulad ng mga hipokrito or ng mga nagpapakitang tao lang na nananalangin sa labas. Kasi po pag nakita sila nananalangin sa labas, di ba? The people are telling them na maka-Diyos tong tao na to, di ba? Nananalangin sila, ganyan. They have their reward. Sabi po ng Panginoong Jesus dito, but when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place. And your Father who sees in secret will reward you openly. Amen? So, ang Diyos po, God the Father, wants to reward those who do in secret. Ano po ibig sabihin nun? Yung ikaw lang at si Lord yung nakakaalam. Na Lord, ginawa ko po to para sa'yo, ibibigay ko po to sa kapatid ko or sa sino mang hindi na po natin, kasi ngayon nga po, di ba, parang kumbaga napaka-trending sa Facebook, sa social media, that whatever you are doing, kailangan naka-camera, naka-live, o kaya naka-broadcast. Sa mata ng mundo, wala namang problema doon. Yes, wala namang pong problema doon. Pero, wala na po tayong reward pag ganun yung ginagawa natin, di ba? But if we want the reward from God Himself, our Father in heaven, let's do it in secret. Let's do it na si God lang yung at tayo po yung nakakaalam. Even in our prayer. Ito ang tinutukoy naman po dito is, our personal prayer. Amen? Kaya po, sa mga secret place natin, when we talk to God, there is a reward in it. Kaya po kung tinatamad tayong manalangin, tinatamad kang manalangin, let's be enlightened in this word na sa atin pong pananalangin sa Diyos, personally, in our secret place, there is a reward from our Heavenly Father. At sabi niya po, sabi dito, di ba? The Father who sees in secret will reward you openly. At pangatlo, ano pa po yung pangatlo? Punta na po tayo sa verse 18. Sabi po niya dito, moreover, when you fast, ayan, pag daw po nag-fast, sino pang nag-join ng fasting natin? Ayan, di ba? Hindi na po natin dapat ipangalandakan na nagpa-fast po tayo ngayon. Let's do it secretly before God. Amen? Sabi nga po dito, pero iba rin naman po yung corporate na ginagawa natin. Na, yun nga po, there is the declaration from the church, lahat po tayo nagpa-fast. It's a corporate prayer, prayer and fasting, katulad po nung time ni Esther, di ba? Dineclare nila na may 3 days na prayer na fasting sa lahat ng mga Israelites. And nakita po natin how God moved in their behalf. Kasi ano po yun corporate. Yung tinutukoy po ng Panginoon dito is individual. Kaya po dapat, hindi lang po tayo nagfa-fasting corporately, pag may sinasabi ang church natin na naka-fast po tayo ng 3 days, personally po, dapat nagde-declare tayo ng personal fast po natin sa sa buhay natin, sa sarili po natin. Amen? Because this is what Jesus is telling po. Nasabi niya po dito, moreover, when you fast, do not be like the hypocrites with a sad countenance, for they disfigure their faces that they may appear to men to be fasting. Assuredly, I say to you, they have their reward. But you, when you fast, anoint your head and wash your face, so that you do not appear to men to be fasting, but to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Alam niyo po, isang pinakita sa akin po ni Lord dito, the Father
loves to reward openly. Ano po ibig sabihin nun? Yung mga ginagawa po natin in secret, when He gives the reward, hindi lamang po tayo yung makakakita nun. Even the people around us. Yung mga estudyante po, ito yung isang illustration. Yung mga nag-aaral po ng mga estudyante na talagang dibdiban, pag mga may exam, may mga quizzes, nag-aaral, na natutulog na ng late, gigising ng maaga, may iba pa po ang nakakakita nun. Maaring yung magulang niya, di ba? Pero maaring hindi yun alam ng teacher niya, ng mga classmates niya. Pero because of that thing that he is doing or she is doing secretly, na masigasig po siya nag-aaral, talagang kumbaga gumigising siya na maaga or late na natutulog dahil nag-aaral, ano po yung magiging reward nun? Di ba? Maaring siya yung valedictorian, siya yung best in math, best in science, may mga best, di ba po? At ano po yung sinasabing, the reward will be an open reward. Pagdating ng graduation, pag sinabitan siya ng medal, siya lang po ba nakakakita ng medal? The people who are all in that room will see the reward of that child or that student dahil po dun sa ginawa niya secretly. Alam niyo po ba, it's an illustration. Tayo din po sa buhay natin, if we are keep doing things secretly for God, para sa Panginoon, at yun nga po, tumutulong tayo sa ibang tao na nangangailangan, or meron tayong mga ginagawa, alaman po ni Bishop or hindi na tumulong tayo sa ganito, ng leader natin, ng pastor natin, but we know into our hearts that we have done this for the Lord. Time will come na sa awarding na po or sa ceremony na, God will reward us openly. Amen? This is the three things na dapat po nating ginagawa. Amen? Ano po yun? Do charitable deeds, prayer, and fasting. That is the very clear direction ng Panginoong Diyos po sa atin, that if we want to receive the reward of the Heavenly Father openly, let's do these things in secret po. Amen? Hindi po ako nagsabi nito. Binabasa po natin ang nakalagay sa salita ng Diyos. Amen? And sabi nga po, when God gives reward, He rejoices and share the joy in us. Kaya po, di ba, sino po dito nakaka-experience nung nararamdaman mo, you have the joy and the unspeakable joy sa puso mo, na parang kahit na kulang, kumbaga financially, may konting kakapusan, may kulang, pero may joy kang nararamdaman. Alam mong, kumbaga, you have that peace sa Panginoon na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Meron pong joy sa puso natin. Because when God gives reward, He also rejoices in us. Parang katulad po ng magulang, di ba? Sino magulang dito na bibigyan mo yung reward yung anak mo pero galit na galit ka kasi nagbigay ka ng reward? Wala po, di ba? How much more our Heavenly Father, when He gives reward, natutuwa po siya sa atin kasi bakit niya ba tayo bibigyan ng reward? Kasi may ginawa tayo that is accordance to His will and to His purpose po sa buhay natin. Amen, church? Alam niyo po ba that there are people in the Old Testament and New Testament na sila po ay naka-receive ng reward from God? Ito po, personal ano ko lang po to. Personal na, kumbaga, analyzation ko po. Habang pinag-aaralan ko po ito. Hindi ko po ito kinuha sa Google, kay Webster, or kani-kanino pa man po. This is my personal, ano po tawag dito? Understanding at saka po kumbaga parang personal revelation ko po sa atin pong team ngayon, and at the same time, yung whole year team natin. Reward is the fulfillment of God's promises. Again, reward is the fulfillment of God's promises. Bakit po? Kasi yung promise ni God, di ba? Katulad po sa life ni Abraham at ni Sarah, nung sinabi po ni God kay Abraham that you will have your own child. Promise yun eh. Pero after ilang years san lumipas, when it is there, na nasa sinapupunan na ni Sarah si Isaac, it's the reward already from the Lord. Amen? Kumbaga, ano po, yung paghihintay ni Abraham
Diba? Nag-alinlangan na nga po sila nung una, pero still, yung pananampalataya ni Abraham sa Diyos po na, Lord, sinabi mo, you will make me a father of many nations. Gagawin mo sindami ng mga bituin ng aking lahi, sindami ng buhangin sa pampang. Diba po, nandigan po si Abraham sa pananampalataya niya sa Panginoon. And God rewarded him and Sarah, yun nga po, the fruit of the womb of Sarah, na si Isaac. Another thing, si Joshua and si Caleb. Napakarami pong Israelita na nung sinabi ni God kay Moses, dadalhin ko kayo sa lupang pangako. Pero, di ba po, yung dun sa 12 spy na pumunta sa Kanaan para tignan, lahat yung 10, puro negative ang sinabi. Yung 10 na spies na sabi nila, ay hindi natin kaya, malalaki mga tao dyan. Parang tipaklong lang ang tingin nila sa atin. Tatalunin lang nila tayo. Kumbaga, walang mangyayari. Puro negative po ang sinabi ng 10 spies na yun. Pero po, only Joshua and Caleb ang nanindigan na sa tulong po ng Diyos, makakonquer nila yung Kanaan. At because of that, ano po yung reward nila? From the 12 spies, sila lang yung, dun sa 12 spies na yon, 2 na nakapasok po sa lupang pangako. At hindi lang yun, nagkaroon pa po sila ng sarili-sarili nilang, lugar. Si Caleb po, di ba? In his old age, I think 85 years old po si Caleb, kinonquer niya pa yung isang mountain. Because of, yun nga po, may ginawa si Joshua and si Caleb. Kaya po, nakuha po nila yung reward to enter the promised land. Another thing po, sino pa? Si Joseph. Di ba po? Si Joseph po is, kumbaga, alam po natin yung story niya, di ba po, sa Genesis 40. Paano po kaya kung si Joseph nanatili siya nung tinapon siya sa balon? Or, yun nga po, kumbaga pinagbili siya, nanatili siyang masama yung loob niya, nanatili siyang magrebelde na lang, di ba? Hindi po siya gumawa ng maganda or hindi niya inayos yung buhay niya. Do you think po makakarating siya sa palasyo at maging kanang kamay ng Pharaoh? Hindi po, di ba? The promise was there. Dahil po nung bata siya, pinakita na sa kanya what will happen in the future. Pero po, hindi na natili si Joseph na dream lang yon. He walked on it. Di ba po, may ginawa siya. Kaya po yung reward niya, one day, nasa palasyo na po siya at pinagkatiwalaan siya ng Pharaoh sa lahat ng ari-arian ng Pharaoh at naging kanang kamay nga po siya. Kaya po nung may dumating na 7 years of famine, di ba po, and through God's wisdom po sa buhay ni Joseph, hindi lang siya ang na-save, hindi lang mga taga-Egypt, but also the family of Joseph himself po, di ba, was saved from the great famine during that time. Dahil that is the reward of Joseph. Amen? And another thing po, sino po nakakakilala kay Dorcas? Nabasa niyo na po ba siya sa Bible? Ay, meron palang pangalan na ganun sa Bible. Nasa Book of Acts po siya. Kaya wag po puro Psalms, Proverbs yung binabasa natin. Magbasa po tayo sa New Testament. Sino po si Dorcas? Siya po yung isang faithful woman ng Diyos na sabi nga po, he always show kindness sa mga widows doon po sa sa city of Joppa. At sabi nga po, dahil dumating sa point na si Dorcas, nagkasakit siya, namatay siya, pinag-pray po siya ni Peter. At nung pinag-pray po siya ni Peter, God moves sa buhay po ni Peter at nabuhay po si Dorcas. Dahil lang po ba yun sa prayer ni Peter? No, it's the reward of Dorcas of what she had done nung pong malakas pa siya, nung wala pa siyang sakit, yung goodness na pinakikita niya sa mga widow men and women po sa city of Joppa. God saw what she had done. At reward niya po yun na nabuhay siya muli. Syempre, yung faith din po ni Peter na bubuhayin ulit ni God si Dorcas. Marami pa po
If we will look at the Bible, marami na, kumbaga, those who receive their reward. Amen? And, kaya po kanina, nung una nating binigyan ko pundiin, kamusta po yung pananampalataya natin? Kasi, sa pananampalataya po natin talaga nakatingin ng Panginoon, whether we like it or not. Ano po sabi sa Hebrews 11:6? But without faith, it is impossible to please Him. Sino daw po yung please natin? Ang ating Diyos. Amen? For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Sa pagpunta po natin lagi sa presensya ng Panginoon, may pananampalataya po ba tayo na, Lord, kakatagpuin mo ko ngayon? Lord, may sasabihin ka sa buhay ko ngayon. Meron kang bibigay na kaliwanagan sa isip ko ngayon. Lord, I will meet you here. Or basta lang po, pag nakapag-pray na tayo, nakapagbasa na tayo ng Bible, tapos na. Sabi nga po, kailangan po, yung kaakibat ng ng ginagawa po natin, there is faith to our God. Amen? That as we seek Him, He will reveal Himself to us. Because He is a rewarder of those who diligently seek Him. Kumbaga, pag po talagang hinanap natin si God, He will reveal Himself. Nung nakaraan po, siguro po, last month, meron po akong paulit-ulit na tinatanong kay Lord. Hindi po ako tumitigil hanggat hindi ko nakukuha yung sagot niya sa Kanya. Kahit po nagugas ako ng pinggan, o kaya po nahahatid ko yung mga bata sa school, naka-e-bike po kami. Tinatanong ko, Lord, sabi ko, ano po bang dapat gawin dito? Lagi ko pong tinatanong si Lord. As in, kumbaga, parang yung bata pong makulit yung mga anak ko po, hanggat hindi mo nabibigay yung gusto nila, hindi ka po nila titigilan. Parang yun po yung pinakita sa akin ni Lord na maging character po. Every time we come to Him, we seek Him. At yun nga po, sure enough, one day po, parang naghuhugas po ako yata ng pinggan. I just felt the impression of God sa puso ko po. Na-receive ko yung answer na hinihingi ko sa Kanya. Alam niyo po ba, God loves to answer our questions. God loves to come sa sitwasyon po natin. Minsan po, tinitignan lang ng Panginoon hanggang saan tayo kakapit sa Kanya. Na pag may nangyari po ba or pag ba hindi natin agad-agad nakuha yung sagot, tatalikod na tayo kay Lord, hindi na tayo maghihintay sa Kanya. Pag po ba may mga nangyayaring is bibitaw na lang tayo. Kumbaga parang hayaan na lang natin, di ba? Na parang ayaw yata ako, sagutin ni Lord, wag na nga. Ayoko na. Diba po? Dapat sabi nga po, let's have that persistency sa buhay natin. Katulad nga po dito sa Hebrews 11:6. Sabi nga po, that God is a rewarder to those who are diligently seek Him. Ibig sabihin, yun, kumbaga continuous po, na pag-seek natin sa Panginoon, na maaaring ngayon, di mo pa alam yung kalooban ni Lord sa buhay mo, huwag kang tumigil na kulitin si Lord, Lord, ito po bang kalooban nyo or hindi? Huwag po tayong manawa na lumapit sa Panginoon because eventually, one of these days, He will reveal His perfect will sa buhay po ng bawat isa. Amen? And sabi po dito ayan na, pasok na po tayo kasi sabi nga po doon sa 11, di ba? 11:6 ng Hebrews, that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Rewarder po talaga ang ating Diyos. Kasi yung sinabi niya, di ba po, that He will give every man according to his work. Ano po yung ibibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin? Yung reward na depende po sa kung ano yung ginawa natin. Hindi po depende sa ginawa ng nanay po natin, ng tatay natin, ni Bishop, di ba? Yes, may mga blessings po na nadadaluyan tayo, pero po, ang sabi po dito, di ba, sa Colossians 3:23-25, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality.
ano pong tinutukoy dito? It's an individual. Amen? Individual po yung reward ni Lord. Maari pong, yes, yung mga magulang natin, dahil pinagpala sila ni Lord, madadaluyan tayo, mga anak, maambunan po tayo. Pero po, gusto din po ni Lord na i-reward tayo personally. Amen? Kaya sabi po dito sa Colossians 3:23-25, sabi po dito, ano man daw po yung gawin natin, let's do it as to the Lord and not to men. Amen? Dapat daw po lahat ng gagawin natin ay para kay Lord. Para may reward. Kasi po, pag ginawa natin siya para sa tao, diba? Wala pong reward. Kasi sabi po dito, knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance. Meron pong reward galing sa Panginoon. Amen? For you serve the Lord Christ. Ayan. But he who does wrong, ayan, yung mga gumagawa din daw po ng mali or hindi tama, mga evil things, may reward din sila. Pagbabayarin din po nila yung kanilang mga ginagawa. Dahil we have a just God. Amen? Hindi po natin madadaya si God. At sabi po sa Jeremiah 17 verse 10, I, the Lord, search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. So, alam po ni Lord yung ating mga puso, alam ni Lord yung ating isip. Diba? Sabi nga po, that He will give to us a reward or a punishment according to our ways, according to the fruit of our doings. Ano po yung resulta nung ginawa po natin? Kaya po, kung mamimili na lang po tayo, let's do the right thing. Amen po ba? Gawin na po natin yung tama para sa, kumbaga, hindi lang for the reward, pero bilang mga pinili at anak po ng Diyos. And sabi din po dito sa malapit na po tayo, sa 1 Corinthians 1 Corinthians 3 verse 5-15. Ito po yung sinabi dito ni Paul na, kumbaga, yung mga, sabi nga po, even though iba yung nagtanim, iba yung yung nagdilig, di ba? Pero, si Lord pa rin po yung, kumbaga nagpapayabong or nagpapalago nung Pero sabi nga po dito, check ko lang po, wait. Sabi po dito sa 1 Corinthians 3, sabi po dito, check ko lang po yung verse. Ito po. Sa verse 8. Sabi po dito, now he who plants and he who waters are one. But each one will receive his own reward according to his own labor. So, yun nga po, kahit na ikaw yung nagtanim, kahit na nagdilig ka lang, kahit na hindi ikaw talaga yung nagbigay ng binhi doon or nag-share, pero tinulungan mo po yung kapwa na yon para magbalik loob siya sa Panginoon, di ba po? You still have the reward. Even though na hindi ikaw nagpakilala kay Lord sa Kanya, we still have the reward. Amen? Kaya po sabi nga sa lahat po ng ginagawa natin, may reward ang Diyos. At sabi po dito sa verse 11, jump lang po tayo sa verse 11. Pero pwede nyo po itong basahin sa bahay. Sabi po dito, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Ayan po, kaya dapat laging yung foundation po ay ang Panginoong Jesus. Amen? No other than that. Verse 12, now if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire,
And the fire will test each one's work of what sort it is. Ayan. So, sabi nga po, pag daw po dumating na, ano po yung tinutukoy na fire? Di ba parang katulad po sa di ba po yung para makita na yung mga goldsmith o kaya po yung mga silversmith. Pag po gusto nilang tanggalin yung mga impurifications po sa isang gold o kaya sa isang silver, ano pong ginagawa? Dinadarang sa apoy. Kasi po pag dinarang na sa apoy, matutunaw po yung pinaka gold or silver. Pero maaalis po yung mga, kunwari, may mga halo ng ibang chemicals, di ba po, nasusunog yung mga chemicals. Ang natitira po ay yung gold at pinaka-silver lang po. Ganon din po sa buhay natin. Pag po daw ang foundation natin ay hindi ang Panginoon, pag may dumating na pagsubok, na trials, na testing, asahan na natin, masusunog tayo, mawawala tayo. Pero po pag ang foundation natin ay ang Panginoong Hesus po, matunaw man tayo katulad po ng gold at silver, pero mananatili po tayo. Amen? Dahil po ang foundation natin ay ang Panginoong Hesus. And sabi po dito, let's continue. Sabi po dito, verse 14, if anyone work which he has built on it endures, he will receive a reward. Ayan po. Pag daw po yung mga ginawa natin ay dinaan sa apoy at nanatili, ayun daw po ang may reward. Kaya hindi po lahat ng ginagawa natin ay may reward. Yun lang pong mananatili pag dinaan sa apoy. Amen? At sabi po dito sa verse 15, if anyone's work is burned, ayan, pag daw pong ang isang gawa ay nasunog, he will suffer loss. Wala po siyang reward. But he himself will be saved, yet as through fire. Kumbaga sa po, naalala niyo po yung sabi po ni Bishop, yung nung first Sunday po, dahil tinanggap na natin ang Panginoong Hesus, may naman po tayo, kumbaga pupunta tayo sa heaven. Kasi si Jesus lang po ang only way, the truth, and the life. No one can come to the Father but by Him, di ba? It very clears po sa Bible. Pero yung reward, yung mga gantimpala po, pagdating sa langit, kung ang atin pong mga ginawa ay masusunog lang, ay wala po tayong reward. Pero, kasama po natin si Jesus sa langit. Amen? At sabi po dito, ayun pala po, hanggang verse 15 lang po tayo. Sorry po. Ayan. Kaya po, sabi nga po, so sa lahat po ng ginagawa natin, let's see to it na, let's do it all for God. Amen? Do it to the Lord and not to men. Huwag daw po tayong gagawa ng isang bagay na hindi siya para kay Lord. Kasi po, pag ginawa po natin ng isang bagay na hindi para kay Lord, pihado, may reward man, pero hindi po galing sa ating Diyos. Amen? And sabi po dito sa Hebrews 10, ito po, nabanggit din po ito ni Rev nung last Sunday. At na-post din po ni Ate Eileen sa GC ng mga mothers. Sabi po dito sa Hebrews 10, wait lang po Hebrews 10 verse, double check ko lang po yung verse 35. Sabi po dito, therefore do not cast away your confidence which has great reward. Verse 36, for you have need of endurance so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Verse 37, for yet a little while, and he who is coming will come and will not tarry. Now, the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Apo sabi dito, di ba po, na wag daw po natin baliwalain. Sabi nga po, do not cast away your confidence. Ano po yung confidence natin? Yung confidence natin sa Panginoon, di ba? Yung faith natin sa Panginoon.
Sabi nga po, for you have need of endurance. Yung mga, mga runner po, paano po ba nade-develop yung endurance nila? Sa unang takbo po ba, kakayanin agad nila yung 100-meter dash ng, let's say, in that span of time? Hindi po, di ba? Pre-na-practice nila. Di ba po, kunwari, unang takbo, titignan nila ilang oras. Tapos susunod, magpa-practice po ulit hanggang sa bumilis. Diba po yung endurance nila tumatatag. Speaking of endurance po, kasi po si Pastor Alvy ay hindi naman po, kumbaga yung physical feature niya po ay hindi po sanay sa mga, kumbaga yung mga talagang nagbubuhat ng mabibigat, yung kahapon po kasi dun sa lupa namin, ay binungkal po nila yung yung dalawang, po tawag doon? Malunggay. Puno ng malunggay. Malalim-lalim na po yung ugat at medyo mataba po yung isa. Tapos yung isa po ay, hindi ganun katabaan, pero malalim po yung ugat. Siguro po nag-start sila ng mga 9. Tapos natapos po sila, siguro mga mag-4 po yun. Kaya po ngayon, hindi po maganda yung katawan niya. Kasi po, hindi nga po sanay yung katawan niya. Kumbaga yung endurance po, yung capacity ng endurance ng katawan niya, hindi ganon katatag. Unlike nung iba na sanay. Kaya po, ngayon, sobrang sama po ng pakiramdam niya. Ano po ibig sabihin ko? Pag po dumating sa punto ng buhay natin na hindi po natin na kumbaga, yung endurance po natin, diba? In terms of faith, na pag nga po may dumating na mga pagsubok, mga suliranin, malalaman po natin pag hindi develop yung endurance natin, madali po tayong mag-give up. Madali tayong mag-back out. Madali tayong sumuko. Pero po, once our endurance, di ba po, yung pagtakbo natin sa buhay pananampalataya ay naka-anchor po talaga sa Panginoon, sa salita ng Diyos, sa pananampalataya po natin sa ating Panginoong Hesus. Whatever challenges, whatever situation na kaharapin po natin, mananatili po tayo sa ating Panginoon. Amen? Sabi nga po, di ba, nakalimutan ko po yung verse. Sabi po doon that, he who endures until the end shall be saved. Amen? Sa buhay po ng pananampalataya, ang manatili hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Kaya po, di ba, yung yung parang kasabihan na, yung kumbaga hindi yung panimula ang importante, kundi yung pagwawakas. Kasi ganun din po sa buhay pananampalataya natin, sa buhay Kristiyano natin. Kahit po sabihin natin na napakarami nating ginawa dati, di ba? Na parang nung panahong ganito ay grabe yung pagpupursigo ko sa Panginoon. Na parang ganito po yung testimony natin, no? Nung panahon po na ganito, kami yung nagbubukas ng church, tapos kami na rin yung mag-close. Tapos ganito, yung mga Bible study na pinupuntahan namin, halos everyday. Yes, that's good. Kumbaga para pong talagang nag-uumapaw yung pagmamahal sa Panginoon. Pero hindi po natatapos doon. But the question is, how about right now? Still pa rin po ba na ganon ang kasigasiga natin para sa Panginoon? Yung pagmamahal natin kay Lord na may matabihan lang tayo, we have that courage to pray, to pakilala po ang Panginoon dun sa katabi natin, o yung puro testimony natin nung unang panahon na lang. Nung mga nakaraan na lang po. Sabi nga po, kailangan nating magpatuloy. Amen? Because he who endures until the end shall be saved. Sino man po ang, kumbaga, manatili hanggang wakas, siya po ang maliligtas. Yung mga may iwan po sa rapture, naalala ko lang po yung sabi po yung Indian. Sino po yun? Sadhu. Sabi niya po,
yung mga maiiwan, kailangan nilang mag-prepare ng sapatos na hindi napupudpod. Ano po ibig sabihin nun? Kasi pag yung mga kasama ng Antichrist ay nandyan na, wala nang ibang gagawin yung mga mananampalataya ng Panginoon kundi tumakbo ng tumakbo. At kung wala kang matinong rubber shoes at naiwan ka during that time, madali kang mahuhuli. Kaya kung gusto mong masave yung sarili mo, kumbaga, you have to get a shoes na madadala ka na kahit gaano kalayo yung tinatakbo mo, kahit putik-putik o bato-bato yung tatakbuhin mo, makakatakbo ka. Pero wag na po nating hintayin na dumating sa ganun. Kaya ngayon pa lang po, binibigyan tayo ng chance ni Lord to, kumbaga, iayusin po natin yung buhay natin. Amen? I-align po natin yung buhay natin sa kalooban ng Panginoon para po hindi tayo dumating sa point na maiwan tayo sa rapture. Kasi po, isang nakakalungkot na realidad, sabi po sa Bible, katulad nung times ni Noah, the people are rejoicing, the people are drinking, the people are marrying. Ilang taon po ba si Noah nagpe-preach na may na uulan, pero the people are not listening. 'Di ba po? Nagpapakasaya sila, nagiinuman, kumbaga puro kasiyahan sa mundo yung ginagawa. And then here it comes nung umulan na po. 'Di ba? Sino lang ang na-save? Family lang po ni Noah, 8 lang sila. Tignan niyo po yung ratio. 'Di ba? Napakaliit na percentage nung na-save. Alam niyo po ba? Inihalin tulad po yun sa rapture of the church. Anong ibig sabihin? Yung mga totoong seryoso lang po sa paglakad sa Panginoong Hesus, sa paglakad sa kalooban ng Panginoon, sa paglakad ng pananampalataya, yun lang po ang mararapture. At marami pong maiiwan. Even marami po akong sinusundan na prophet, halos pare-pareha sila. Ganun din po ang sinasabi. Kaya po hanggat may time, let's inline ourselves. Let's, kumbaga, i-align po natin yung sarili natin sa kalooban ni Lord. Huwag na po nating hintayin na mahuli ang lahat. Hello, church? Bakit po ito pinasasabi ni Lord sa atin? Kasi mahal niya tayo. Ayaw niyang maiwan tayo. Pero po, yung actions natin, yung ginagawa natin sa everyday of our lives, it's our personal decision. Amen? It's our... Kumbaga, ayun na po yung pumapasok na yung mga works natin, yung ginagawa po natin. Will it be rewarded or hindi po? Kaya po nais po ng Panginoon na magpatuloy tayo until the end. Amen? Wala pong quitter na nakaka-receive ng reward. Tama po ba? Meron po ba kayo nakita na nag-quit na sa palaro or sa isang Olympics pero naka-receive pa rin siya ng reward? Wala po. Even in the spiritual aspect, hindi po tayo makaka-receive ng reward sa Panginoon kung magba-back out po tayo kay Lord. Kung magba-backslide tayo, kung tatalikod po tayo sa Panginoon, there will be no reward. Ano pa sabi niya dito, di ba? Sa verse 38, now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Sabi po ito ng Diyos, amen, na pag tumalikod daw po tayo sa Kanya, pag hindi na natin, kumbaga parang nag-backslide tayo sa Panginoon, whatever the reason may be. Pero po, ito yung sabi ni Lord, my soul has no pleasure in Him. One of the most sad stories na pwede po nating marinig. Ano po yun? Yung sa story po, di ba, ni Esau. Di ba po? Kahit umiyak na siya, dahil sa maling desisyon niya, yung birthright ng pagiging panganay, yung blessing was given to Jacob. Bakit po? Dahil lang sa kalam ng tiyan ng sikmura.
Biro nyo yun? Kahit po mag-iiyak nun kumbaga magwala si Esau that time, pero na-release na yung blessing kay Jacob. Wala na. Same holster po, kumbaga yung sinasabi po ng Panginoon dito, kahit na napakarami nating ginawa nung una, pero kung itong pahuli na, malapit na tayo sa finish line, bigla tayong magbaback out kay Lord, bigla tayong tatalikod sa Kanya. Kumbaga sa ano po, default. Baliwala lahat. Kaya po anong encouragement po sa atin? Ano po bang verse yung yung he who endures until the end shall be saved? Nakalimutan ko po kasing Pero po, nasa Bible po yan. Ayan pala po. Matthew 24:13. Ayan po, Matthew 24:13. Kaya po manatili tayo sa Panginoon. Sabihin mo sa katabi mo, manatili tayo sa Panginoon. Amen? Huwag po tayong tumalikod kay Lord. Kasi si Lord lang po ang may dala ng reward natin. Amen? Maaari pong ginagamit ni Lord yung ibang tao to bless us, to give kung ano yung mga ibang kailangan natin. But, still, the Lord alone is our rewarder. Amen? Sabi po, ito po yung last. Ito po yung sinama ko. Yung sabi niya po dito, dun sa sa key verse natin, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Sabi po ng Diyos, ng Panginoong Jesus. Ano po yung ibig sabihin dito? That, sa Galatians 6:7, do not be deceived, God is not mocked, for whatever man sows, that he shall reap. Ano pong ibig sabihin nun? Alam po ni Lord, from the beginning till the end. Kahit na may part na sa kalagitnaan, nagtatago ka, or para pong lumalayo po tayo sa Panginoon, alam po ni Lord lahat yan. Hindi tayo makakatago sa Kanya. God knows everything. Amen? From the beginning till the end. Kaya sabi niya po, di ba? I am the Alpha and Omega. Siya po ang simula at ang huli, ang wakas. The first and the last. Amen? Alam po ni Lord lahat. Kaya kahit na hindi po tayo makapag, ang tawag doon, kumbaga hindi po tayo makapag, ano tawag dito? Yung, kumbaga, hindi mo maipagtanggol ang sarili mo. Kahit alam mong wala kang ginagawa, ganito yung nangyayari, ganyan yung sinasabi sa'yo. Sabi nga po, if we know the truth, that the vengeance is mine, says the Lord, that He is the Alpha and the Omega, alam po natin, alam niya ang katotohanan lahat. Ipagtatanggol pa po ba natin sarili natin? Hindi na. Kasi si Lord na yung magtatanggol po sa atin. Di ba? And sabi nga po, ito po yung pinaka-conclusion natin. Let's not focus only on the rewards or the gifts, but focus on the rewarder or the giver, who is our Lord Jesus Christ. Because Jesus Himself is our great reward. Amen? Dahil yung mga reward po na yan, kahit hindi natin asamin, hindi natin hingin, pero sabi nga po kasi, di ba, as Jesus comes, dala-dala niya po yung mga reward. Kahit na hindi po natin sabihin kay Lord na, Lord, alam mo lahat ng ginawa ko. Kumbaga, Lord, nakita mo yung pagtitiis ko, nakita mo yung ganyan, ganyan. Alam po ni Lord lahat yun. Kaya po pag nag-focus po tayo sa Panginoon, sa ating Diyos, di ba? Mananatili po tayo hanggang wakas. Amen? Kaya po sabi po sa Hebrews 12 verse 1 and 2, therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Verse 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before Him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So, marami pong nakapaligid sa atin. Yung sinasabi po dito na, surrounded by a cloud of witnesses, dahil yung mga nauna na po sa atin, kumbaga sa, nga po, yung, anong tawag dito, parang kumbaga sa, ano po tawag dito, kumbaga parang, yung, sa illustration po, nasa langit na nga po sila, nakikita nila tayo dito. At chini-cheer po nila tayo na matapos din natin yung race natin, katulad nila.
Amen? Kaya kung dumadating po sa time na nanghihina ka na, gusto mo nang umayaw, gusto mo nang mag-back out, gusto mo nang tumalikod sa Panginoon, let's be reminded of this verse, lalo na po sa verse 2. Sabi po doon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy was set before Him endured the cross. Mismong ang Panginoong Jesus po, di ba? He endured the cross. And sabi nga po, despising the shame. Kumbaga, hindi niya po inalintala yung kahihiyan na inabot niya, di ba? Na binitbit niya yung cross, yung koronang tinik sa ulo niya, nilagay po, and every hagupit na nilagay sa katawan niya. Pero sabi nga po, and has sat down at the right hand of the throne of God. Ibig sabihin po, kumbaga, even ang Panginoong Jesus po, dumaan siya sa napakaraming pagsubok, napakaraming suliranin. Pero because of yung, kumbaga, kung ang Panginoong Jesus po, nakaya niya to, di ba? Kaya nga, kailangan sa Kanya po tayo tumingin para makayanan din po natin. Amen? Dahil napagtagumpayan po ng Panginoon eh. At yun nga po, ang kagandahan pa po nun, may assurance na po si Lord na be of good cheer, di ba? For I have overcome the world. Binigay niya pa po ang Holy Spirit to be our helper. Kaya po hindi talaga tayo nag-iisa. Kahit nasa feeling mo lang mag-isa ka, but the truth is, the Holy Spirit is with us. Dahil iniwan po siya ni Jesus, nung umakyat na siya sa heaven, dumating naman po ang Holy Spirit. Kaya po sabi nga, Jesus is our great reward. Actually. Kaya po, kumbaga, whatever we need in life, it's all in Jesus. Diba? He's the bread of life. He is the living water. Diba po? The great I am. Ano pa man po yung kailangan natin? The comforter, our strong tower, our deliverer. That is our God. That is our Lord Jesus Christ. At sabi nga po, pag nakafocus po tayo sa Kanya, kahit hindi po natin isipin yung reward, merong reward na bibigay po si Lord sa atin. Amen? Amen. So, praise be to God sa umaga pong ito. Can we just all bow down our heads and close our eyes? Heavenly Father, we thank you for this wonderful day. We thank you for your word, O God, that, Lord, you are continuously, O God, speaking to us. Lord, patuloy na ang aming mga puso, Panginoon, ay nilalagay po namin sa posisyon na, Lord, patuloy na matuto, patuloy na, Lord, mabuksan, Lord, ang aming spiritual na mga mata sa mga, Lord, katotohanan na ibinigay mo na sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Lord, salamat po. Tulungan mo kami, O Holy Spirit, na lagi pong ituon namin ang aming mga kaisipan, ang aming mga focus sa aming Panginoong Jesus na author and the finisher of our faith, na sa iyo pong pagbabalik, Panginoong Jesus, makita mo na may tunay na pananampalataya ang bawat isa sa amin sa iyo, na makita mo po kami, Panginoon, na Lord, na ginagawa ang kalooban mo. Although there are times na, Panginoon, may mga sufferings, may mga challenges, may mga trials, may mga testings. Pero Lord, sabi mo nga po, we have to be of good cheer. Dahil Lord, unang-una kasama ka namin, na-overcome mo na po ang mga bagay na yon, at tutulungan mo rin po kami na ma-overcome, Lord, ang mga challenges, mga pagsubok, Panginoon, na kinaharap namin. At ikaw, Lord, ang magiging kalakasan, O God. Lord, sino man sa mga kapatid at magulang ko sa aming kalagitnaan na ito, O God, na Lord, maging sa mga kasama po namin sa live, na Lord, dumarating sa point sa kanilang mga buhay na gusto na nilang umayaw, gusto na nilang, Lord, bumalik sa dati nilang buhay, o Lord, parang may offense sa kanilang mga puso, may pagtatampo, may hinanakit, may mga galit, O God. Lord, I pray, Holy Spirit, have your way upon their lives. Release them, O God, Lord, from this all lies of the enemy. At Lord, ang iyong kalayaan, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong salita, sa pamamagitan ng iyong banal na presensya, O God, ay Lord, makita ng iyong mga anak ang tunay na Lord, layunin at kalooban mo, Panginoon, na Lord, ang bawat isa sa amin ay maging handa, O God, Lord, sa pagbabalik mo po, whether the second coming or Lord, sa personal visitation mo sa bawat isa, O God, na maging prepared po ang aming mga puso to receive you, O God, na hindi po kami, Panginoon,
Lord, hindi mo makita ang aming mga puso na walang pananampalataya sa iyo, na hindi mo makita ang aming mga puso na puno ng karumihan, puno ng, Lord, mga bahid kasalanan, O God. But Lord, yes, O God, through your blood, O Jesus, that washes away all our sins, that cleanses, O God. Lord, help us, Lord, na Panginoon, lagi kang i-acknowledge sa aming mga buhay. At Lord, manatili kami hanggang sa wakas, O God. Lord, yes, O God, tunay nga na ikaw lamang ang nakakabatid ng buhay ng bawat isa sa amin. Wala pong natatago, walang nalilingid sa iyo. Tulungan niyo po kami na sa lahat ng aming gagawin. Ito po ay magawa namin na para sa iyo lamang po, O God. At Lord, salamat po sa buhay ng mga kapatid at magulang ko sa umagang ito na nakarinig ng iyong salita. Nawa po, O God, dalangin ko ang bawat salita na iyon na narinig namin, Panginoon, ay Lord, hindi lamang manatili sa aming mga tenga, O God, but Lord, ito'y mapagbulay-bulayan namin, O God, at maging, Lord, bahakbangan namin sa aming mga personal na buhay po. Lord, idantay mo po ang iyong mapagpalang kamay sa buhay ng bawat isa, O God, maging Lord, sa aming mga kapatid at magulang, Panginoon, na nakasama po namin sa live ngayong umaga pong ito. Thank you, Father God. Tunay nga, O Diyos, na ikaw po ang aming Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Lord, thank you. Even though sa mga needs na hindi po nababanggit ng aming mga labi, Lord, as you have said in your word, if we will seek you first, your kingdom and your righteousness, everything, O God, will be added unto us. Everything, O God, ay ikaw po ang Lord, bibigay ng wisdom, ng knowledge, O God, sa iyo pong mga anak. Thank you, O God, Lord. Thank you for the peace that passeth all understanding, for the hope, for the joy, O God, na Lord, nilalagay mo, Panginoon, sa puso ng iyong mga anak, O God, sa pagkakataon pong ito. Lord, salamat po, O God. Holy Spirit, continue to minister to each and every one of us, O God, na hindi po, Panginoon, matapos sa lugar na ito, na, Panginoon, magkaroon kami ng desire na lagi pong i-align ang aming buhay sa iyong kalooban. But Lord, in every day of our lives, O God, sa bawat araw po ng aming mga buhay, sa bawat oras, sa bawat segundo, Panginoon, dahil tunay nga po, nakatulad ng nakalagay sa iyong salita, walang sino man ang may alam ng muli mo pong pagbabalik. Lord, even ang mga anghel, O God, even ikaw mismo po, Panginoong Jesus, that only God the Father knows kung kailan ka po babalik dito sa mundo, O God. At Lord, dalangin po namin, tulungan niyo po kami, O God, for apart from you, we are nothing and we cannot do anything, O God. Father, we thank you for this day, O God. We thank you, O God, for your word. We thank you, Holy Spirit. We honor you, we praise you, we love you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Praise God. Napakaganda po nun, no? Yung sinabi po sa word ng Panginoon, Jesus is our great reward. Nasa atin na pala yung reward. Ever since we accepted Jesus as our Savior. And if we have Jesus in our lives, we have everything that we need. Amen. So ngayon po dadako tayo sa ating pagbibigay. So before po natin ilabas yung ating mga ikapo at handog para sa Panginoon, I just want to share this very quick exhortation. Ako po kasi I like listening to Christian podcast, watching YouTube, ganyan. And meron akong isang family doon na Christian family sila. And napanood. And one time, etong anak niya, tinanong siya, kasi etong mga anak niya na to, they grew up financially independent. So, tinanong niya yung tatay niya. Yung tatay kasi po nila is motivational speaker, and yung motivation, yung mga pinapahayag niya is Bible-based, scripture-based. So, ang sinabi niya doon, sinabi ng tatay niya, first things first. As in, F-I-R-S-T. Yung F, ang sabi niya po doon, follow God's leading
even in acquiring, and even most especially in your spending. So, ako personally, ako yung tipo ng tao na I like to reward myself. Kumbaga, pag nagtrabaho ako, dapat may reward ako para sa sarili ko. Ang tawag nga po sa Ilocano doon, anos bandog ba yan? Parang ganyan. So, parang may reward ka after your hard work. Yon. And we tend to spend more kasi we feel like we have to reward ourselves. Pero dito, it reminds us to really follow God's leading even in our smallest spending. So, kahit gaano man kalaki o gaano kaliit yung meron tayo, we have to follow God's leading. Lord, especially yung mga big purchases natin, like yung land, yung phone, yung mga gadgets natin, when we took money out of our pocket, we don't just simply do it because of our own self, but we have to follow God's leading. Lord, ito ba yung time na kailangan ko nang bilhin to? Ito ba yung time na kailangan ko na talaga to? Or hindi talaga siya para sa akin? So it's really important yung F, follow God's leading. Yung I, sabi po doon, invest in character. Alam niyo po yung most outstanding character ng Panginoon, He is a loving God. And doon sabi nga po sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son for us, to save us. Yung love was followed by giving. So giving is just a byproduct of His love for us. Amen? So, sa tayo po, yung character ng Panginoon, yung loving character ng Panginoon, sabi ni Lord, mag-invest tayo doon. We should invest on being loving and not hating. We should invest na palaguin yung character natin. Amen? At hindi yung character na yan, hindi lang yan basta-basta mapapa sa iyo. Kailangan po may ginagawa tayo. That's why it's very important that we invest our time, our efforts, our resources in building that character, that loving character that God wants us to have. Amen? Sabi po, next po ang sabi doon sa R, repent. Yun po, ito po yung very great news for all of us. Alam niyo po kung bakit? Because it's never the end. Hindi pa po ito yung katapusan. We can always start anew or fresh to the Lord. If we lived in sin all our lives, the good news is, you can repent now. Amen? If matagal mo nang hindi binibigay yung tithes mo, you can repent, ask God for forgiveness, and start now. Give your whole tithe into the storehouse. Amen? Next, stewardship. Yung S po doon, stewardship, sabi. Ito po palang stewardship na to. It is not feeling na lahat ng pinaghirapan natin is because of our own self. Hindi pala ganon. All that we have here, we are just stewards of it. Maliit man o malaki, steward lang tayo. We don't own it. That is why it's important na i-acknowledge natin that the Lord is the giver. The Lord, sa Lord, lahat ng galing, ang lahat ng meron tayo, and He is only asking from us, is our 10%. Diba? Gaano ka-loving ang Panginoon na sa dami ng ibinigay niya sa atin, sa maraming beses na nag-provide siya sa atin, He's only asking for us to give our 10%. And hindi yun sa atin eh. Sa Kanya na yun eh. Para kang humingi ka ng something na sa'yo. Alam niyo po, parang ang gulo. Pero, kumbaga, meron kang pera, tapos parang hinihingi mo pa. Amen? Parang ganun yung analogy dun eh. But the Lord teaches us to be faithful. Kaya po niya binibigay sa atin ang lahat ng to. Amen? That we have to be faithful in giving our 10%, and we have to desire to give more to the Lord. Dahil marami pong ginagawa ang Panginoon, marami po siyang opportunities na binibigay sa atin. Like the missions, yung mga offering po natin na magagamit sa pagpapalago or mapagpapalaganap ng Kanyang salita.
And we have to be part of it. Pinili ka ng Panginoon para maging steward ng blessing na to at maging parte ka dito sa mga gawain ng Panginoon dito sa mundo. And lastly, yung tipo doon is teach by example. God is not telling us or teaching us every Sunday, every day, every time nag-devotion tayo, every Wednesday, midweek service, Sunday. Lahat ng mga nare-receive natin sa Panginoon, we did not receive it para i-gatekeep natin sa sarili natin. Para mag-build tayo ng napakataas na wall na hindi tayo maintindihan ng mga tao sa paligid natin. Sabi po dito, teach by example. Even in our actions, nakikita ng mga tao sa paligid mo na buhay ang Panginoon sa buhay mo. Amen? So yun lang po yung gusto kong i-share sa bawat isa, that financial security is not based on your stable job. It is not based on how much you saved. Kung meron kang emergency savings, yes, that's nice to have. All of those things, marami kang investments, that's nice to have. But yung financial security is when you give your tithes into the storehouse, you have peace in your heart. Na kahit anong bang mangyari, meron man o wala, you have peace that God will supply all your needs. Amen. Sige po, ilabas po natin ang mga tithes and offering natin. And let us pray to God. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Lord, we just want to thank you, O God, for another opportunity for us to give your kingdom, O God. Lord, as we give this morning, Lord, purify our hearts, purify our intentions, Panginoon, that you alone be lifted up through our giving. Lord, maraming salamat that your plan and purpose alone will happen in our lives and not ours, Panginoon. Maraming salamat sa bawat puso na magbibigay sa iyong kaharian ngayong umaga na to, Panginoon. Lord, you know the desires of their hearts. And if it's according to your plan and purpose in their life, Lord, you will do it. It is already done. And we claim, O God, we claim for that rewards that you have set before us. And we just want to thank you because, Jesus, we have already received our great reward, and that is you. And we just want to praise you, O God. We want to honor you, and we want to glorify your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Praise. Yan. Bago po tayo dumako sa ating announcement, magkakaroon po muna tayo ng grouping. So, lahat po ng mga women's, lahat po ng men's, mga fathers po, mga youth, and young pro po, magkaroon po tayo ng groupings. At least 3 to 5 po per group. And ang pag-uusapan po natin is ano po yung na-receive po natin ngayong umaga po sa tinuro po ni Pastora Chic. And sige po, for 5 minutes po, magkaroon po tayo ng at least 3 to 5 po per group.
Tayo sa ating announcement. Yan, tuloy-tuloy po pa rin po ang ating Speak Life. Every Monday po yan sa ating Facebook page, 7:30 p.m. And sa mga gusto pa pong magpa-record ng kanilang life testimony, pwede po nating lapitan si Sister Mai or si Brother Henrik po yung nasa ating multimedia para po mag-schedule po tayo ng ating recordings. And midweek service po every Wednesday ng 7 p.m. Dito po yan sa ating church. And Tinig ng Pag-asa, every Thursday po yan ng 7:30 p.m. Sa ating Facebook din po yan. And Soaking po dito po sa ating church every Friday ng 7:30 p.m. And ito po yung schedule po ng ating mga online prayer gatherings. Sa Fathers po, every Monday to Friday po yan ng 4 a.m. Mothers, every Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors, every Monday to Friday ng 5 a.m. And wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa ating mga social media accounts. Sa Facebook po is Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube naman po, AJBLU Church. And last but not the least po pala, sa lahat po ng, sa buong worship team po, wala po nang aalis. After the service, magkakaroon po tayo ng meeting na pangungunahan po ni Kuya Ban. Yun lamang po, tayo po yung tumayo para po sa ating closing prayer. Amen. Muli po natin pasalamatan ang ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po'y manalangin. Aba naming Diyos sa langit, salamat Lord God sa mga oras na ito, Panginoon. Tunay ang Lord God, salamat sapagkat sinamahan mo kami sa aming gawain ito, sa katagumpayan Lord God ng aming service na ito, Panginoon. Lord, salamat Lord God sa iyong ginamit na tagapaghatid ng iyong mabuting balita sa pumuhay ni Pastora Chic, Panginoon. Tunay ang Lord God, pagpalain mo pa siya, Panginoon, sampo ng kanyang pamilya, Panginoon. Lord, salamat Lord God na tunay ang Lord God ang nais mo sa aming buhay na kami magtagumpay, Panginoon, manatili hanggang sa huli, Panginoon, at tapusin ang aming takbuhin sa aming buhay, Panginoon, at madatnan mo kaming naglilingkod sa iyo, Panginoon, upang makamtan namin ang reward na nakahanda para sa aming, Panginoon. Alam po namin, Lord God, na ikaw ang aming great reward sa aming buhay. Kaya Lord God, salamat sa mga oras na ito.
sa revelasyon na yung binigay sa amin, sa iyong mga anak na narito, na nakapakinig ng iyong mga salita, Panginoon. Tunay ng Lord God, ito'y aming malakaran, ito'y aming mapamuhay sa pang-araw-araw namin na pamumuhay, Panginoon. Kami ay mag-focus palagi sa iyo, Panginoon, upang, Lord God, kami makapanatili sa iyo. At dinalangin namin sa Tong Espiritu, samahan mo kami, gabayan, sapagkat ikaw ang aming tagagabay sa aming buhay, sapagkat alam po namin, Lord God, apart from you, we can do nothing, Lord God. Wala kayong magagawa sa Tong Espiritu kung hindi mo kami sasamahan at gagabayan. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito, Panginoon, sa aming pag-uwi ng aming pansamantalang tahanan. Patuloy mo kaming samahan, ingatan na, Lord God, makarating kami ng ligtas sa aming pansamantalang tahanan, O God. Ganun po, Panginoon, tunay ngang mabitbit namin ang kayusan sa aming buhay, Panginoon, peaceful mind, Panginoon, kagalakan sa puso ng bawat isa. Lord God, salamat, Lord God, at samahan mo kami sa darating pang mga araw at magpupuri at palaging magpapasalamat sa iyo. Lord, pinupuri ka namin, pinapasalamatan. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen.